Chino! Opa. At nagbabalik ng Radio DJ na kabaliktaran mo. Oo, kasi nga 6 to 9, di ba? Ako pa rin to, mahal, si DJ Kim Chino na talaga nga namang taong hindi naniniwala sa second chances. Di ba nga, gusto kong kumbinsihin kayo na talaga nga namang wag na kayo magbigay ng second chance sa mga maling tao. Di ba? At dahil dyan, balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At diba nga sabi ko sa'yo kanina, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit hindi ka dapat nagbibigay ng second chance sa maling tao. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, wala na dapat second chance kasi ang tamang tao hindi kailangan ng second chance para tratuhin ka ng tama sa unang beses pa lang. Diba? Yan yung sinasabi ko kanina na hindi mo na kailangan paulit-ulit turuan ng tamang tao kung paano ka rerespetuhin, kung paano ka aalagaan, kung paano ka tratratuhin, at kung paano ka mamahalin. Hindi yan mangyayari sa pangalawang beses kapag pinatawad mo ang maling tao. Kaya naman hindi kailangan ng mga maling tao ang mga guide, warning, kasi kung tamang tao yan, mahal, sa unang pagkakataon pa lang alam niya na kung paano ka tratuhin ng tama. Kung ganyan ang jowa mo, kung kailangan pang i-guide, kung kailangan pang patawarin sa pagkakamali, hindi partner ang hanap niyan. Ang hanap niyan, babysitter. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, mahal, wala na dapat second chance kasi magiging cycle lang, hindi healing. 'Di ba? Yung umpisa na naman, sasaktan ka, magsosorry, magpapakabait, uutuin ka, kukunin na naman yung loob mo, at kapag kampante na siya, babalik sa ugali niyang toxic. 'Di ba? So masasaktan ka na naman ulit kapag pinatawad mo at binigyan mo ng second chance yung mga manloloko na 'yan. Alam na alam niyan kung paano ka kunin, kung paano ka utuin, kung paano ka dalhin sa matatamis na salita, at kapag binembang ka, doon ka biglang brurupok. Ano bang lasa ng maling tao? Bakit ayaw mong tigilan, ayaw mong iwan? Diba? Ayan yung sinasabi natin na kapag emotionally ginagaslight mo ang sarili mo, tinatanggap mo lang na toxic sila, iniisip mo na kaya mo silang pagalingin. Hindi, nagkakamali ka. Ang cheater ay magiging cheater panghabang buhay. Kaya hindi ka natatrato ng tama, akala mo maaayos at mapapagaling mo pa yung nanloko sa'yo. Mali yun. At ang pangatlo't panghuli, mahal, wala na dapat second chance kasi deserve mo ng kalayaan, hindi yung paulit-ulit na trauma at paulit-ulit na anxiety. Diba? Minsan, mahal, hindi second chance ang kailangan ng puso mo, hindi mo kailangan ng second chance sa relasyon nyo. Diba? Kundi kalayaan, closure, at bagong tao na kaya kang tratuhin ng tama. Ganon. Minsan kailangan mong pakawalan yung mga bigat sa buhay mo, bigat sa puso mo. In short, pakawalan mo na yung jowa mong niloloko ka lang ngayon. Diba? Pakawalan mo na. Kung sinaktan ka, kung alam mong meron ng babae, meron ng ibang lalaki, might as well pakawalan mo na kahit asawa mo pa yan. Minsan ganun pinanghahawakan yung relasyon, pinanghahawakan yung taon, pero at the end of the day, tanungin mo yung sarili mo, masaya ka pa ba? Masaya ka pa ba na niloloko ka niya? Masaya ka pa ba na tikim siya ng tikim ng iba pero kayo? Di ba? Yun yung mga bagay na kailangan mo i-consider, at para na rin sa peace of mind mo, kailangan mo nang pakawalan at hindi ka na magbibigay pa ng second, third, fourth chance sa maling tao, okay? High blood ako sa ganitong topic, pero naramdaman at naranasan ko rin kasi yan. Ang magmahal sa maling tao, ang pagbibigay ng pagpapatawad sa maling tao. Kaya ang ending, si Kim Chino, tingnan nyo, single ngayon.
Huwag na kayo tumulad sa akin. Anyway, maraming salamat, mahal. Ako ay sisibat na. At syempre, susunod na sa akin sina Rakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Happy Friday, mahal. At syempre, makakasama ko on Sunday, 69 pa rin tayo. Syempre, manatiling nakatutok. Dito lang kay Kim Chino. Ay, hindi, alis na pala ako. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!